Jeddah. Ano yan? Drone? LED. Yan guys, papalit ko yan ha. Drum lang kanin rin eh boy. O LED. Talaga ako ating magdala kayong drone niya babo. Yan yung pala kuryente na. Wala pa kanya lamang. Pero uli eh, manggagalaw. Yung drone karata. Hindi bata kayo lang boy. Ha? LED lang kayo. Oo, kuryente na rin. Para tanging bus. Para maltang Christmas light. Mahal lang. Kasi mababaya niya. Mababaya ka talala mo. Gusto mo kung kailangan mo ginamit. Darandaman tasigla. Itang kareta sulu. Reto. Something na. Ayan, change information na naman siya guys. So, Dito lang po yan sa Jeddah. ayan, Jeddah. Makabit. Ilan yung buwan? Sa ilan yung bayro? Dalawa. Nakapanikal yan. Dito pag isa luwa. Papayan. Papayaran po. Sa ilang beses siya magpalit. 4 minutes na. Lang police sa rin ginamit dapat.
Jeddah na San... Ginawa niya kanina LED. Pamagat. O, paano naman ginamit na yun eh? Christmas lights. Bakit niya makayarap ka din? Kaya niya harap. Kaya yung gulot. Gulat yun eh. Makagulot siya pala kaya kata ka rin yung makayarap. Galing. Bigyan. Yun yata. Ha? Ha? Slides, di. Slideshow. Ada yun na, ada... Racetrack. Formula 1. Ada Formula 1. Ayo. Record. Kali, market. Kailangan yung market yan eh. Pakuluda. Ano yan? Fusion. Fusion. Patang Alvin may kanya nini boy, marapya kanya nini. Kala mo? Patang... Kaya ko ba, patang may edit yun. Ya. Tsaka tagulte. Baka kaya pa mo rin. Pabalik tayo dyan mo. Ay, ito dinurte niya. Ay, wala pa. Nakatantos na wala niya. Kabaya na rin pa na. Kabayo. Wala, may rita klata rin driver dito. Wala nang bilang ko niya. Hindi, tinamila ko yan. Ha? Tina. Wala na lang driver ko yan. Kasi, dito nga wala ka wala. Dami itong minuli na inibalik. Ayan, Jeddah formation naman. Ah, ito. Wala niya mo. 9 minutes yan mo. Ito ang pisa ng din na. Dapat palagi tayo katayong banda lang din. Kaya nga makakuha yung solo. Minutes, pwede na yun. Racetrack yan eh. Racetrack Jeddah.